traffic na alam nilang armed and dangerous ang akusado kaya nagsama sila ng mga tauhan ng SWAT Calabarzon pero hindi siya sumuko at inostage pa ang kanyang anak at live-in partner. Nagkaroon naman ng negosasyon kung saan maging ang mga kamag-anak niya ay nakipag-usap sa kanya kaya pinakawalan niya ang kanyang Conference ng OMMNT na pinangunahan ng Direktor
ng ospital na si Dr. Aileen Laksamana. Inimok ang mga pinuno ng divisyon ng ospital na ihanda ang mga resources ito at kapasidad ng kama upang magunan ang lahat ng mga maapektuhang pasyente. Sa datos ng Department of Internal Medicine ng OMMC, nasa 37 pasyente na ang naasikaso ng ospital simula ng maganasa ang bagyong Karina. Pinakamarami sa mga pasyente na itala ay mula sa ikalimang distrito ng Lungsod ng Maynila. Gayman, ang karamihan sa mga kaso ay mild lamang ang kondisyon. Inimok ni Dr. Laksamana ang lahat ng mga medical staff at mga dapat doon manatiling nakatutok at ibigay ang pinakamahusay na kalidad ng serbisyo sa publiko sa kapatid na ospital. Ako rin ang President Dennis Parago, Dito Magdi, dapat ito ang balikan ko. Sa imo ng Ginebra San Miguel, sa mga balita sa One Negra Nation. Maraming salamat po magkasunod sa balita ng Mr. Parago sa Negra Nation. Oras mo natin ang nagsasabit kayo sa Ramona na po. paglaki ng unprogram funds. Anya hindi dapat gamitin ang umunay excess funds ng PhilHealth sa halos 10 milyong piso para sa ibang programa. Dahil mas magandang ilaan ang umunay sobrang pondo para sa mga Bilir tayo, Ming. pangkalusugan. Para papakarga ako. Sinusunod na ng Police Division Office of
naman kung ano ang naging dahilan kung kailangan magkaroon ng pension record. Sa ngayon, hindi kailangan ng resulta para malaman kung napasuhan pa ang mga ito. Malinaw naman ang naging nagpapaliba ng pension record sa mga ito. May huwag mo pakakalimutan tong dalawang red doors sa baba ko. Bawal sa front. Nalasing din ako tulog yan. Ikaw din? Hindi. Ganda ng Montero.